nga pahiluna yun. Nakaroon, ang panire, doon ay ubat, no? Si David versus Cristiano, nakaroon gani ang sa ubat doon, Israel versus ko, no? Naman nga, mo tukma ni, nga, doon na yun, na, ang una nila, si David, ni-pick up siya o limang kabato. Na ang unang bato dire, nag-represent sa pick up a stone of fast. Ano ba, kinanglan atong, paglabinan niya atong mga pipurba sa dugay na kayo nangalaga, to sahay, napa ang mga kinaiya, dahil kinaiya, sahay, napa ang mga balikas, sa mga kasuko, sahay, balik pa, no? Sahay, makita, no? Dunay mabasa na ito diha sa Mateo 5:23-24 nga kung magdala ka o halad dito sa altar, so, nakay nagdunggan, nakay nasukot nimo, nakay na, kung sulti sa Biblia na, yaan mo na imong halad, kaya imong gasa, na kung sa imong para sa Ginoo, kundi, ungahaton, magpasikuli ka. No? Kung ano yung pasikuli, mabalik ka, ihanap na mo, kaya mahimo ng acceptable ang ihatag sa Ginoo. No? Na usa may atong paniha, nga gusto sa Ginoo kani ba mga pinasayloon ta, sa ganin ay kita mo na tindahan, ikagapon ang usahay, manahay pasaylo, no? Kasi kita na tindahan. Kaya tungkol kaya kita mga lagad sila, kita mo sinagamayo ko sa ampol, no? Kaya na ito yung ipakita nga, parang ko din nga, forgive, kung nagpasaylo na, forgive. Diba? Daghang kayo nga, sabi sa ganit ka na mag-away, ngayon mga bigil lang naman, mga puro mga alagad sa Ginoo. Pag nagbigil, isa, magkuha ng istorya, huwag ka kailan ako kanuna, pinsak pa no, kanito. Sabi, nana bang pula? Ako ko na ako. Isa na ng mga pinsak sa una mo na yung utang ako na ito, ang ito dito, mahimlog na ba ito? Ito sa mga ito, kasing-kasing, kinanglan, limpyo atong pan, atong kinabuhi pa. Mali atong pan na atubangan sa pan na wala tayo, mahimot ang maayong good example sa atong surrounding. No? Na napayusahay na sa dugan, mga alaga, dugan na tayo. Napagyan mo ng mga expression na mga mga words, mga kwarta, mga balikas pa. Ano? O napay atong mabantayan na pick up the stone of us. Kanaba, kinagkakwaon na ng mga di maayo. Kaya na kita po, hindi nagbumot, naghanap ng mga experience sa pangalagad. Check up po natin sa karang kung sa akong standing kang parahuna. No, natoy na nadunggan na mga nga alagad sa Ginoo nagwali, ano yung pulpito ba? Oh, wali siya. Pagwali niya, ay iyang ko dito sa iyang gilid dito sa iyang pulpito na may buslot. Pagwali niya kay siguro wala ka siya ka na kasiga na niya. Sige siya, at dito na siya nagwasok. Pagwasok niya sa yung dilir sa buhok kay pumika kayo na dawa. Ugat ang mga siya ang mga namati. Bantay ko siya na. Dili ka mo ako ibalikas. Dili ka mo. Nagulog na sa buhok. Ang yawag ko na nagulog sa buhok. Una nga, ang una na ito, pick up, is to magkapas. Kada ito mga daan na mga gawi, tinaiya, na kanilang tupa, ano ba tayo mga kilo, lalaga na da, kaya mag-start ka na, example ka, mawala na ang mga karaan, hindi na ka na, gusto kita mamalikat, gusto kita mamantay sa tao, kailangan, gusto kita magtuan, sa pag-ato mga daan, ato ka na ilutan. Mga ikatuwa, pick up the stone of prayer. Mga ikatuwa, hindi kayo ang katulong mabangko. Ako ganda nga, nakita ba nila, hindi na karoon, ano atong ban? Atong ban nga. Ano ba, nawawala natin.
kasama sa kayawi. Usa kayawi nga muabri sa anak hibin, anak muabri sa langit. Usa isulti sa Ginoo sa Mateo 16:19. Yan ingat si Pedro. Pedro kada naiyawi. Unsay mong bukuson diri sa yuta, ilong binukusan. Natin unsay mong duagan sa langit, ilong binukusan. Ang yawi, matutun ang small things yung mga gamay kayo ng mental. Diba? Pero gamay ng mental, kan makaambri sa dagpo ng malay. Diba? Sunod ka na dito kung nakayawi. Sunod mo kung saan mong pamo niya sa malaya, sunod ka na kayawi. Nakuha ka na. Gamay ka ngayawi, pwede ka makaambri sa ay makaka-start o makapamove sa kadakpo sa kasakyanan. Diba? Sa kanya mo pa, asa ka na pag-uot mo na importante ka na prayer. Kaya ako, bigyan ako rintan, wala nga sa church. Napiruan din ay ikaw ang prayer. O yun, sa kung sa akong kagda, usahay. Di ba yun, magka-atin. No? Ikatulo. Testo mo, priority. Usahay, ma-priority na itong panginabuhian. Ito na itong kaon, no? Diba? Pero ang Mateo 6:23, tingnan nila, seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. So, may pauna sa Ginoo. Kingdom. Kingdom. Ika na sa term na king, dominion, kingdom. O ang His righteousness, dili ato pagkamataro, kaya ato pagkamataro, kapuhan naman na sa tubangan sa Ginoo. Ang Isaiah 64:6, wala nga, ang pagkamataro sa Diyos, matulgalon. Kaya yung gusto ko sa ato kinabuhi. Wala nga, and all these things shall be added. Sa nato makita, there is a command, di ba? Dunay saad, dunay sugo, dunay promises, dunay awareness. Atong bantayan po. Nasa 1 King 3:5-15 na, si Haring Solomon, namatay naman yung papa, sabihin, siya may di bali ng gobyerno. Karong kay, ang Ginoo, nagbaluman sa kasing-kasing sa Haring Solomon, Haring Solomon, kung ato na Haring Solomon, isang pagluyo, bago siya, bata pa siya sa iyang pagkakari. Kung sa mayang ko niya, nakakita naman siya sa trabaho, sa papa, mga na, siya naman siya, kasi natin, pero kung sa pamagin ang kwan, ang Ginoo nakakita, pero pinaagi sa dambo, gikan sa 1 King 3:5-15, ang Ginoo nagpadamgo ni Haring Solomon. Kung siya may subi sa Ginoo, ang Ginoo, kung sa'yo gusto ba? Pero ang Ginoo na ibalo naman sa atong gusto. Pero kung sa'yo nasa kasing-kasing. Kung sa'yo iyang gusto nga, muy mauna. Eh, gusto kayo pag-umalag, kita, ditagal siya, bilang kamok na atong dalo, sa'yo, kapuliki ka ka. Diba? Bilang kamok dalo, labi na naidagan ng mga puluyago sa simbahan, gusto kayo. Kasi kingdom na nagdala niya. Ako kayo. Di, ang iyang ipangayog yun. Kung saan, ay balong kayo. Narin sa Islam, hindi ang ipangayog. Nga nung iyan ang ipangayog para pagdumala sa katauhan sa Diyos. O yan tuyo, nakaroon pa. Kung sa sulti sa Diyos. So, kinali lang ang dambo ha. Ano mo ang mangayo mo? Kana imong mga kontra, pamatyo na na. Huwag ka mangayo nga sikat ka tayo. Huwag ka mangayo daghang kwarta. Pandi. Nakaroon, dito sa istorya niya, kung inyo natanahon, lahat ang itagin mo ang iyang ang iyang ipangayo, magdumala. Kung dapat ay kalipay ang Ginoo. Kung kanino siya nga, kaning honor, kaning mga bahante, huwag man yung pangayo, pero ako na ihatag mo. Amen! Kaya ano, basta mauna nimo, matumbok nimo ang gusto sa Ginoo. Yung ato pag-alagad, kung mag-ato, usaw na ito,
maayo na po na pagdumala ng gabi ng flat, kasi magdisod ng gamay na pinakabuo. Ang flat, si Jesus, pinakabuo yung tino na dusir ha. Yung napamagaling mga yabang. Nahawakam sa ato. Ila na, gagana ka na tutuan. Hello? Wala na dihatag sa Ginoo. Wala na sa anang na panahon, sa mga linya, sa mga hari. Wala yung makadukong sa kaalam ni Hari Solomon. Wala na first testing. Wala testing na yun. Nato'y nanganak, duha ka bikaon. Ang isa patay. Ang isa buhi. Nawais mo kanina yung namatay. Diyan iba ilo. Di karon na may husay. Nag-abot sila dito sa ni Hari Solomon. Abot sila. Di usay problema. Lalit na. Akong anak ko gito, buhi gito, yung ibaylo. Oh, karon na yung espada, ato ni tumaon. O kanang isa, imo ba, paangay ko, kung sa isulti sa itong nananatik siya na pinubuhi kami ng ilang anak. Alam, hindi maapo, basta buhi na. Amen! Kaya ito mga librayan sa balik mo guys yung bahan. Pero ato na bitrin, nagdidi na siya. Kung ba niya balik dito kay Balong, sa mga bukir dito, kaya nangalanan siya. Ay, problema ang puno na nila. Basta buhi, kadahil kung magalagan. Kung may ato na ito na. Amen po mo. Amen! Oo. Di ba? Kaya matistingan ng pangayok ka kung sa imong pagayoon. O, pero hari David, mangayok ko, ay hari Solomon, mangayok ko kwarta. Wato mangayok, yung kontra nga, sa kita, gamay na kayo mapikil. Ay, mamatay mo, pagtunggubo na lang ako sa mga kaupan. Di ba? Pero, kailangan nga kwarta. Amen. Okay, ikaw pa. Pick up the stone of passion. Diba? Atong gugma ba? Say, kakakasok ko sa pagkatulito. Habits, kautasan. Kenapa may pamilya ka? Nagkakasok yung pamilya. Sa ipiling sa imong pamilya. Ay, naman masaya ang natukuan. Na, asa may mong pasyon sa Mateo 25, 31 to 14. Diba? Naman itong mga welcome, mga kanang gigutong ko, gipakaw, gibuhaw. Di na, kamusta ang magkaramo gipakaw, gigutong, gipakaw, gibuhaw na kwan? Di, kung sa'yo sulti dito sa versikulo nga, tungod sa inyong kung sa'yo na may mga truth, dili mo tagal sa mga kubuhin, ang gusto nila dagpong na dato, dagpong guys. Hello? Correct. Wala na dire. Pero magagad kumay. Hindi na tights. Gamay na. Diba? Ano na, ubus ni kayo mga kuhan. Wala na kao, mga unahon ng tugtagan. Amen? Diba? Kung ano yung gusto sa Ginoo. Kung saan may kinang gusto sa Ginoo, natin pabukat doon sa gugma. Ang pasyon, ay gugma sa atong kuhan. No, sa gingon sa Colossians 3:14, diyo diyan na ang gugma ug labaw sa tanan isulog ang gugma nga magabugto sa hingpit nga pag-aangay. Diba? Hindi mo nga ang imong tagalon kada lang mga dato, tagalon ko sila nga kubre. Correct. Dilo. O kay kung dato na. Isa may barkada dato. Kita barkada ng kubre. Barkada ng kuan, ang kubre, ang barkada po tagpa kay gusto ko kabata ng dato kay kuaman. Diba? Ang ila, ligil pa po sa ilang kakayahan. Muna nga, kung sa ilang sa Ginoo sa Revelation 2:4, ang Ginoo nangita sa bitaw pinupis lang. Sa una sa wapat ang mga lagad, pagpupat na napupaw sa Ginoo. Pastor, so na, dito, pastor, kasamat na magbayos sa atin. Upuyog ko. Karon, kada istorya no, bayos sa atin ta, bayos ka.
pastor busy. Busy. Wala na, ang gusto sa Ginoo nga, ibabalik na ito kung akong unang pick up the stone of passion. Ang gusto sa Ginoo nga ato kay mabalik pa. Atong mga kadasin, kadagang kayo ang walirunon. Pagitaon. Kaya ano, nabisi na sa kinabuhian. Ikalima, pick up a stone of perseverance. Naman na eh. Wala na, padayon. Diba, naman sa Mateo, 13, ang lakot tayo ng bahalan. Wala. Padayon, i-maintain din nato ang kwan. Hindi, kwan sa Ginoo ba, nakita na desire to fulfill. Tingnan mo kung sa isulti sa Ginoo sa John 4:34. Yun siya na, dianda siya kaon. Ginoo, kaon na. Kaon ako. Gusto ba nagkatong pagkaon na rin? Kung sa isulti sa Ginoo, my food is to do the will of God and to finish it. Wala na. Kung matakahuman sa itong mga trabaho, wala na. Padayon, gahutay. No? Nagkatawa na, pursigido kita. Hindi kayo yung mga pugsunod. Diba? Pursigido. Determination. Matanawa ang life ni Nehemias. Nehemias, kung atong tanawon. Kung siya ang tagay sa bino sa arit. Pero katungog siya, sunog ang Jerusalem, di pagbuba ang mga bino. Asa naman ang mga magbubungat na mga Kristiyan? Ikaroon, ang iyang pasyon. Ikaroon, wala nga, iyang ito, hantod nga, natandog ang hari. Ito, tabang hari, mga kahoy, padala. Ito nga, trabaho sila. Isa may tigbalda. Isa Balat, si Tobias, si Amnon. Sige lang, atong mga trabaho ba? Sige lang, sinawayay. Sige lang, tamay. Yung dugay na ministry, wag ako kay simbahan. Mga Tobias pa na, Sambalat. Nasa Nehemias na. Pero sila ni Kwan, padayon niya po sila, padayon. Pero saan may deklara ni Kwan? Deklara ni Nehemias. Sa anin nila ni Tobias, kaya mga tao nga puro lang tigbalda, tigbabag sa mga ministry. Wala na mo labot, dire. You have no right, you have no portion, you have no memorial. Ano yung pag-abot sa panahon? Kung ba may katana sa Ginoo, ato talang nga mga puloto, dili na ko. Wala na, dire. Doon ay pangutana. Why David used the stone to have it to it toward Goliath? Ano man, galing na sa bato. Ang bato, kung hindi mo lang ilabay sa banga, isa may mabuak. Banga! Yun ang pagka. Nakaroon pa nila na ang bato, gigamit ni Kwan, iyan ay naandan. Ano ba naandan? Suto, ito ni Hari Solomon sa iyan sa Nina, nabukat kayo. Di ba sa kadaog? Di ba sa kalihog na noon? Ano ba naandan yung mga technique sa mga sulwingin, technique sa mga buluhaton? Kasi ba, nangakong pang yun, dahil kanyang pre-mountain ni Pastor Ramon sa una, mga 11 years dito nila. Kasi sila Pastor Tabayo, ubang mga sa katawang buhay pa ng asawa, ubang namin sa mga prayer, ubang nakaraan din, kailangan sa katawang asawa. Trabaho ng prayer, abot sila Manila. Ang prayer lang ang tuyo. O prayer fasting. Wala nga. Ang kanili, nga ato pa nga ang bato, usay sulti sa Ginoo sa Mateo 24, sa Mateo City, 24, ang balay na tubod sa bato, sa man. Isa pa mga bagyo, mga unsa niya,